malaki yung Manoy Vic. Noy. Ay, kaso wala tayong panalok, no? No. Lord, pauwi na kami, Lord. Thank you, Lord. Nadaan po namin sa pakikiusap po. Thank you, Lord. May sa kunin mo. Dali. Ay. No, atin to na si si Kuya. Mabalos po. Ay, doon si Kuya. Kuya, pairan. Ay, Kuya, kayo na lang. Kuya. Kuya, sigurado malaki yan. Siguro. Lord. Teka lang. Pakailangan makita dapat. Asan na siya, no? Lord, please po. Sige, kailangan makita, boss. Bakit? Asan siya? Ay, sa ilalim. Teka lang. Lord, please po. Ang laki. Ayun, yan, sakto na. Yun! Woo! Thank you, Lord. No. Woo! Grabe. Mas the best. Si Panoy. Pauwi na lang kami, mga katoy. Uy, thank you po sa nagbigay ng panalok. Grabe. Laki. Thank you. Manoy, mabulos, thank you. Masir. Noy. Thank you. Inubo pati si Manoy. Kalinawan lang to, mga toy. Ang daming karpa. Ito na to, pang reels na lang natin to. Grabe. Sabi ko na nga pa, ano pa, daming papasag, Noy. Grabe. Last fine na, no? Grabe. Nakuha namin sa pakikiusap talaga. Wow, yung grabe. Ang galing. Si Manoy Vic ulit nag-champion. Pang-4. Oh, thank you, no. Woo! Grabe.